From Daet Camarines Norte, sumakay kami ulit ng ordinary bus para makarating sa Naga. If you've missed part 1 of our Bicol adventure, check out the description box below for the details. Hi guys! So, nandito na tayo sa Naga. Wala akong boses. Balik kabababa lang namin sa bus. Nandito kami sa terminal kasi hinihintay namin yung friend namin. Sabay-sabay na kami pupunta sa Siruma. Na ipapakita ko sa inyo rin later. So, for now, nandito muna tayo sa eatery. Kumakain ng lunch. Meron tayong sinigang, igado, Bicol Express, sisig, ewan ko kung ano to, kaldereta, at saka binagoongan. A few moments later. Ako kwek-kwek, saka fishball. Pinya! Long drive, papunta ng Siruma. So, ayan, ang dami namin food. May pinya, may mga baon kami. And then, basta luggage namin. So, nagde-drive kami papunta sa Siruma. Kaya lang, nawala yung GPS kasi walang signal. Oh, no! So, sabi dun sa map kanina, 6 o'clock nandun na kami. Pero 5:30 pa lang. So, siguro 30 minutes more of driving. Basta makarating na kami sa dulo ng Kawalan. So, ayan. Ganto, dire-diretso lang naman yung daan. Siruma is a seaside town in Camarines Sur, about 2 hours drive from the city proper of Naga. Unlike other islands in Bicol, you can reach Siruma via land travel. Hindi mo na kailangan sumakay ng bangka para makarating sa lugar na ito. Nagstay kami sa Jonor Getaway Farm and Beach Resort kung saan kahit walang signal, meron namang wifi. They also have a view deck na pwede akyatin to get a full 360 view of the ocean in Siruma. Sila ng corn. Ayun. Mais. Yan. Mais. Ito, isa lang ate. Mais. And, nakabili na kami ng corn. Wow, multitasking yan.
nagdodrive, tapos kumakain ng manay, oh, ah. Parang kalma lang, ah. Ayan, ayan, nalubang kami. Manipa more. Saktong gutom lang. 1 hour later. Na-order kami ng mangkok kinalas. Oh, actually, I like Sultan Oh, nanlilibre to. Ito yung special kinalas ng mangkoks. Kinalas is a native dish in Bicol, particularly in Naga, which consists of noodles topped with scraped meat, pork, chicken, or beef. From the Bicolano root word kalas, meaning scrape, dito nakuha ng dish na ito ang name na kinalas. Ayun yung masarap na bilihan ng J. Emmanuel, the House of Ile. Let's go! Hi guys! So, nandito tayo ngayon sa Naga. Kumakain tayo sa Big's. Yan. Big's Diner. Actually, matagal na itong Big's Diner. Meron ito sa Legazpi, meron dito sa Daet, so kahit saan, meron dito. And nagbago na yung menu nila, so ipapakita ko na lang sa inyo. Ayan, meron silang tenderloin tips, may chicken, merong tuna salpikaw, may goto, and then may baby back ribs. O diba, hindi na pang diner yung menu nilang bago. Hindi na katulad nung dati. Ayan, meron bagong corn dog. Ito dati na to, chicken, at saka burger. Ito yung mga kasama sa dati nilang menu. Nung diner pa sila. 1 hour later. Cheers! Last night in Naga! Early the next morning. Good morning! So, papunta na kami ngayon sa Catanduanes. Ayan, nagre-ready kami. Wala akong boses. Ayan. See you there! Up next, dadayuhin naman natin ang isla ng Catanduanes kung saan nanghuli kami ng crabs, nag-hiking at waterfalls hopping.